Samantala, kultura at kasaysayan po tampok sa ika-446 na anibersaryo po ng Ago na Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Ipinagdiwang ng lalawigan ng Pangasinan ng ika-446 founding anniversary nito sa pamamagitan ng makabuluhang paggunita sa mayamang kasaysayan, kultura at pagkakaisa ng mga mamamayan. Ilan sa mga Pangasinense ibinahagi ang kanilang proud moments bilang mga anak ng lalawigan. Ayan po, tuwing may mga mga dumarating na event po like mga Mother's Day, ganun po, tulad fiesta, ganun po. So dito po kami sa madalas po dito sa Baywalk. Kasama yung mga family. Tapos nagte-take out na lang mga pagkain, tapos dito po kami kumakain, ganun po. Parang ang mas nakikita niyong importance dito sa atin is parang pagsasama-sama ng family. Si Aldrin naman, first-year vocational student, proud na ibinahagi ang sikat na pasyalan sa kanilang bayan sa Binmalay at maging ang mga pangunahin nilang mga produkto. Yung mga beach po dito is yung dagat po sa unang pinangmamalaki po namin sa Binmalay, kasi po ayun po yung yung halos pinupunta ng mga karamihang turista po. Yung mga mga products po like bagoong, ganun po. Yung mga isda po like bangus, ayun po. Binigyang diin ng pagdiriwang na ang kasaysayan ng Pangasinan ay hindi lamang paalala ng nakaraan, kundi nagsisilbing inspirasyon upang higit pang paunlarin ang sariling katangian ng lalawigan at isulong ang mga programang magdudulot ng kaunlaran sa hinaharap. Patuloy pa sana nating ipagmalaki ang ating pinagmulan, pangalagaan ng likas na yaman at pamana ng kultura at isabuhay ang diwa ng bayanihan at pagkakaisa. Sa sama-samang pagkilos ng mamamayan at pamahalaan, inaasahang makakamit ang mas maunlad at matatag na kinabukasan para sa susunod na henerasyon ng mga Pangasinense. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM. IFM News.